therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. We serve a big God who can accomplish the impossible. There's nothing He can't do. With this in mind, it is important that we set our goals so that God can maximize the strengths and resources He has given us. That's right, Ma'am. And when we set our priorities this year, we need to apply scripture verses to our goals. We need to first make sure that our goals are aligned with God's will for us. That's why today we will be talking about spiritual goal setting. These goals will surely help us in our journey as we stand and make a difference this 2021. So fellow BYI, just sit back and relax as we listen. Learn. And lead here at Doc Talk! Ayan. Yan. Alright, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat, sa aking mga co-hosts, Sir Joseph, syempre, no, ang napakagwapo nating engineer. Ayan, May no? ganun adjective, ano? Oo. Ayan, no choice. Joke lang. At syempre si Ma'am Mian at si Sister Faye. Ayan, no? So, kami na naman po ang makakasama ninyo sa isang makabuluhang kwentuhan ngayong hapon na ito. Ano? So, before that, we would like also to greet all our viewers. Ayan, no? So, meron na po tayo mga BYIers na naka-tune in via Zoom. Ayan, no? So, Ma'am Faye, sino na ang mga nakaantabay sa ating Zoom? Okay, so unahin natin ang mga brethren natin sa Australia. Unahin natin yung offering box. Ayan. Okay. Ayan, no? So, let's say hi and hello to our brethren sa Australia. We have Reagan, ayan, Gretchen, and Dexter. Brother Dexter. Ayan, no? Sarap Ano ng pa kain ba? yan. Naka-lockdown pa ba kayo sa Brisbane? Wow. Hindi na. Hindi na daw. Alright, no? So, praise God, no? So, at least they are able to gather yesterday na, no? With their Bible study, no? So, we are really blessed actually by the outreach doon sa Australia kasi talagang fast-growing yung mga new believers natin doon, no? So, thank God sa mga partners natin sa ating outreach dyan sa Australia. Ayan, no? So, who else, Ma'am Faye? Yan, kasama rin natin for the first time ang mga brethren natin sa Lawag. Wow, ayan, no? So, at least ngayon, They're inside the parang ano, no? Parang lumipat lang ang mga Lagasca family sa sanctuary natin. No? Pero I think, sino ba ang bago dyan na Ma'am Faye? Pakilala mo naman kami sa ating mga young people sa Lawag. Kasi sabi nga ni Pastor, Yes. di ba? Through our online ministry, nagiging mas deeper yung relationship natin with our fellow Christians, no? So we would like to know also yung mga names ng ating mga young people sa Lawag. Ayan, no? So Ayan. patayuin mo nga sila, Ma'am Faye. Ayan. So, we have Princess, Ayan. Ayan, Wave si ka nga, Princess. sis Princess. Ayan. Ayan din si Ang Dami Patpat. Princess. Tayo ka nga, Princess. Ayan. Ayaw nilang tumayo. Naririnig kaya nila tayo? Ayan. Si Princess yung naka-red, Ayan, guys. ayan. Ayan. So, anak siya ni Tita Raquel Ah, and Raquel. Tito Eric. Ayan, no? Si Joanne naman yung tumatakbo sa likod. Andyan si Sister Joanne. Yeah, So, siya we yung- also have si Patrick, si right? Yung Patpat. kapatid ni Princess. Si Justine. Si... Ayan, wave yun yung kamay ninyo. Kung naririnig nyo Yes. kami, pagalawin nyo yung baso. Nandyan pa ba kayo? O, yung nasa pinakadulo. Sa pinakadulo Sana. is si Van Damme. Uy, Van Damme. Oh, wala ka pa bang bagong movie? Si Van Damme, wow. Tas, Hello, Van Damme. Kasi yung kapatid niya, yung nasa likod. Si... Yung sa likod ni Patpat. Oh, anong pangalan ni Sister Faye? Ang hirap sa ng names kasi mag-memorize. Si Tala. Oh, si Tala. Ayan. Okay. And si And si... Frances. Tama. Okay. So, yung pinaka nasa likod, ayan na natin. Ayan. Alright, so yan po yung ating mga young people. Few of the young peoples we have in Lawag. Yes.
Ayan, no? So hopefully, Ma'am Faye, no, dadami pa ang ating mga young people sa Lawag. Alright? So we also have our brethren from Claveria. Yes, we also have yung ating mga BYIers sa Claveria. Ayan, Ma'am Rika. Hello, Ma'am Rika. Ayan, buti pa Ko-coffee sila. sila. May coffee fellowship. Oh. Hindi na Sponsored ni umuulan Mayora. dyan, mga brad and sisters. Umuulan ba dyan? Umuulan ng bumabagyo blessing. daw. Kasi hindi daw umuulan. Delayed ba tayo? Bumabagyo. Ayan, ano? Wala masyadong marinig. Hindi nyo kami marinig. Naririnig nyo ba kami mga kabiway? Ay, thumbs up nga kung naririnig nyo kami kung okay yung audio namin. Ayan, Okay. Okay naman pala, kayo pala ang problema. Alright, so we also have, nakikita ko, we also have brethren from Hawaii. We have Sir MM. Ayan na nasa busy work yata. niya. Hello po, Sir MM. Ayan, alright. Who else? Siyempre, nandyan rin yung ating mga BYIers sa Pasukin. Pasukin. Ayan, hello. Mga on time. Ayan, mukhang na-rapture na yung mga iba dyan. Nandun yung mga list of sisters. Yes, oo. Yeah. Ay, Ma'am Marista, tapos Magtawag na kayo mga brad, mga sis ng mga fellow BYIers ninyo para mapakinggan rin nila yung message ng ating pastor ngayong hapon na ito. Ayan, who else do we have in Zoom? Ayan, so we have HBBC, and HBBC Lawag. Wow. Alright, sa ating Facebook page, Sir John Joseph, na-check mo ba kung ilan na yung natin, mga viewers natin? So we have 29. Ayan, 29,000. so 29,000 viewers. Ayan, palakpakan naman natin. And sa Zoom, ayan. So we have siguro sa Zoom natin, we have 30 plus already, no? So, kasi congregation yung mga iba. Ayan, no? So, welcome po sa ating isa na namang episode ng ating Doc Talk, no? So, actually po, we just would like to make a few announcement because sa February, wow, by God's grace, ayan, no? Magsi-season 3 na tayo. Wow! Season 3. Klase talaga. Wow! Doktok Level lang up ang talaga. malakas. Oo. Mag-iilocano na tayo sa script. Pero we have exciting new segment sa ating season 3, no? And ang mga abangan natin dyan ay yung ating mga bagong co-host, no? So we will be adding new co-host every Sunday. So every episode that is as per our pastor, no? So we will be tapping yung ating mga young professionals. Oh, and they will give insights kung ano yung mga experiences nila sa kanilang mga trabaho, how they deal with their work and their calling as a Christian, no? So para at least yung mga natin, young people natin na nagbabalak, halimbawa gusto nilang maging teacher, no? So we will be inviting yung mga professionals natin na teacher. So sila yung ano ba yung mindset dapat ng isang Christian teacher, you know? We also have young professionals na engineers, no? Ano pa bang meron tayo, Sir John Joseph? We have future doctor. We have future doctors. Ayan. Embalmers. Ayan. Wala pala. Oh. Future policeman. Ayan, no? So, yan po, no? Yun po yung mga, natin, mga some of the professions that we will be inviting here at Doc Talk. Ayan, no? So, isa yan sa mga abangan ninyo. So, siguro, pwede kayong, magkakaroon tayo ng question and answer sa mga curious dyan. No? Halimbawa, gusto mong maging police in the future. So, kung nataon na yung bisita natin ay isang policeman, so, pwede nilang tanungin kung paano sila nakapag-decide na yun yung kunin nila na career path. Ayan. Ikaw ba, Sir John Joseph, was it your original plan really to be an engineer? Actually, second choice ko. Hindi siya second choice, pero nung... Hindi sa second, pero first choice siya. Then, nung fourth year na ako, yun na yung final na decision. Fourth year ka. Fourth year high school. So, kung nung fourth year high school ka, so ang original plan mo, sir, is to take up Accountancy. accountancy. Oo. Pero, why engineer? Iyon yung leading ng Panginoon.
Yes, ayan, syempre, no, ang will ng Panginoon ang dapat masunod sa ating sa ating buhay, okay, no? Ikaw, Ma'am Mayan, ano ba ang mo, Ma'am, noon? Ano ba ang first choice mo? Doc. Ha? Doctor? Hindi, actually, ang first choice ko is, katulad ng mga kapatid ko maging police officer. Wow, talaga, Ma'am? Oh, Kaso lang, hindi kaya sa height. sa height. Wow, that's a revelation, Ma'am, ha? Na si Ma'am Mayan po pala ay gusto pong magpulis. Anong Ayan. height mo mamaya? Baka BFF. Below 5 feet. Ay! Hindi, 5 flat. Okay. 4'12". Yan si Ma'am Mayan. Pero ang dealing ng Panginoon rin ay maging isang teacher Yeah, ka. actually, ayoko before maging teacher, but Oo. eto yung eventual na leading ng Panginoon, and I was able to see na I can become, this is actually I consider as my mission field. Yes. Because of oo. the students that I could reach out, pwedeng ma-sharean, and that becomes actually one of my primary goals yes. sa pagtuturo. My God. Yan naman yung mindset talaga na tinuturo ng ating pastor, no, na yung ating career is our mission field. Ayan, no. So kailangan we are not originally, halimbawa, you are not originally a teacher or an engineer, you are a Christian who happen to become an engineer or a teacher, no. So ang primary role talaga natin is really to be a part of the advancement of the gospel of the kingdom of God. Si Ma'am Faye naman, tanungin naman natin. Ma'am Faye, ano ba? Kung si Ma'am Mayan, magpupulis siya, ikaw ba magsusundalo? Yeah, nung bata ako, super young, gusto kong maging doctor din. Pero nung na-realize ko kung gaano siya kahirap, actually nakakatawa kung paano kung pumasok sa bilang ECE sa course ko. Gusto ko noon mag-computer engineering or mag-ECE. Hindi pa ako Christian to noon. And then, nag-flip coin ako kasi hindi ako makadecide. And then yung lumabas is ComEng. Pero sabi ko, mag-ECE na lang ako kasi may board exam siya. So yun, kaya nag-ECE ako. Yes, and it is yung profession mo naman ngayon is is widely used sa ating ministry, especially ikaw ang in charge sa AVM natin, audiovisual ministry natin By sa God's Lawag. grace. Ayan, no. So parang talaga, no, inayos ng Panginoon, inaayos talaga ng Panginoon lahat ng natin, mga careers natin para at least to really complement yung ating ministry dito sa HBBC. Yeah, preparation talaga kung ano yung tamang sabi mo, Sir Brian, na kung saan tayo ipaplant ni God ng ministry, doon tayo talaga magiging kagamit-gamit. Ikaw, Sir Brian, Ano ba? Ba't ka nag-artista? Nag-artista ako kasi. Ako naman talaga, ang plan ko before is really to become an attorney. News anchor. Gusto ko rin. Hindi, binago na. Binago na. Hindi, gusto ko talaga mag-abogado noon. Pwede pa naman eh. Pwede pa naman, Pwede. no? Pwede pa naman. Pero yun nga, no? So, dahil nga, hindi ako masyadong hindi ako masyadong palabasa sa mga hindi ko na develop yung yung mapagbasa naman ako ng libro, pero when it comes to sa mga technical books talaga, nahirapan ako especially sa memorization, which is I believe yun yung pinaka importante when you take up law, 'di ba? Kailangan mong ma-memorize. Yung mga iba nga sinasabi nila dapat verbatim, word by word na memorize mo yung Constitution. Kaya I have the desire to study law, pero sometimes I have that fear in mind. So I'm still praying, ayan, no, kung pwede pa na kung ipagkakaloob ng Panginoon, ayan, no. So hopefully, no, prayerfully I can continue or I can pursue that No harm career. in trying naman, di ba? Oo, no. Pero ang leading naman actually ang gusto ko rin noon maging teacher eh. Oo. Pero yun nga, nilid ako ng Panginoon to do business and yun nga ano bang trabaho ko ngayon? And to manage Communication. businesses. Yun yung primary ko ngayon primary role ko ngayon bilang career person. Ayan, no. So tanungin naman natin yung ating mga ka-BYIers, no. So naman sa mga ating mga nasa Zoom, Yan. please write in the chat box kung ano yung ang leading yung parang na ninyo na
tekas lang Pinag-pray. iparparipirip. Oo, yung pinag-pray ninyo bilang career ninyo as a compliment to our ministry. Ayan, no? So, sa mga BYIers natin, especially sa mga may cellphone dyan, no? So, please chat or please write dun sa ating comment box kung ano yung pinag-pray ninyo na career as a compliment to our ministry. Ayan, no? So, yan po yung para yan po sa mga viewers natin via Zoom and sa FB Live natin. Ayan, no? So, we will be reading mamaya yung anyong mga comments. Ayan, regarding that topic. Ayan, no? So, actually, no, maganda na long-term goal yun eh. Actually, di ba, long-term goal, napag-usapan na lang natin about our careers, our goals in life. No? So, isa sa mga shinare ng ating pastor in our last episode dito sa BYI is yung ito, goals that will make a significant difference. So, he shared to us 7 points. Ayan, no? So, sa mga 7 points na ito, ayan, no? So, kung matatandaan pa ninyo, ano-ano ang mga, ano ang mga goals na ito? Ayan. So, ang una is, ugaliing mag-daily devotion. Ayan. Yan yung una. Yung pangalawa, Sir JJ? Aim to always be a shining light wherever you are. Yes. Yung Always be a shining light. Okay. Pangatlo, Deny yourself, carry your cross for the glory of God. ang pang-apat naman is put God first in everything. At yung fifth, make prayer not Band-aid. a band-aid, but a necessity in life. Okay. Number 6, Learn and grow in the grace of giving. yes. And number 7, Reach out to the lost and disciple new believers. yes, yun po yung mga goals that will make a significant difference, no? So, we will be talking about this shortly as we wait for our dear pastor, no? So, Sir JJ, sa mga sa mga 7 points na ito na binigay ng ating pastor, ano dito yung parang nagkaroon ng significant impact sa buhay mo na, no, this 2021? Ako yung number 1, Kuya Brian. Yes. Mag-daily devotion. Very important kasi itong devotion. Kung andun yung isipin mo pa lang, Monday na naman bukas, ganyan. Pero, very important itong daily devotion. Dahil doon i-prepare ng Panginoon ang iyong puso for a daily task, for a daily routine, for yung mga hindi mo ina-expect, i-prepare ng Panginoon ang puso mo. Tama, oo. And yun nga, no, parang it's like offloading. Oo, kasi when you have this daily devotion, parang early in the morning kasi parang syempre meron pa yung mga kahit sabihin mo morning, a new beginning, parang fresh starts, parang meron pa rin dun sa isip mo yung mga gagawin mo, di ba? Pero when you start your day right, when you start to pray, when you start to study the Word of God, parang yung mga worries mo, yung mga problems mo, you start to cast them sa Panginoon, that you entrust your day with the Lord. And yung mga principles na natutunan mo kasi dun sa nabasa mo dun sa daily bread, you can add it up dun sa wisdom or principle na pwede mong magamit. At hindi lang sa sarili mo, di ba? Yes, you can hindi lang share sarili. that to other people. Yes, oo, no. So yan naman yung power of social media, no. So ako personally, yung mga sinishare ni pastor na na copy ng daily bread, I send it via messenger talaga dun sa mga friend ko, and I also get their prayer request para at least para dun sa ating prayer diary, no. So speaking of prayer diary, ayan mga ka-BYIers, may prayer diary na po ba tayong lahat? Ayan, thumbs up nga kung sino na ang may prayer diary. Ayan, dapat wag lang diary, di ba? No high school, Dear Diary. Nakita ko si crush. Wow! Ganun ka dati. Oo, yun yung mga dating diary kasi ng mga nung high school pa tayo, naabutan mo, Ma'am May. Ay, oo naman.
Ginawa mo ba, Ma'am Mayan? Ay, naalala ko kasi yung maliit lang na brown siya. Oo. Tapos every week kasi chine-check yun ng teacher namin sa values ed. May ganun din kasi. Yeah, may ganun kami noon. Kaya minsan, ewan ko, binabasa naman ng teacher siguro kasi naglalagay siya ng mga comments, may Comments, signature yes. siya. Tapos minsan pinapashare. So, Yeah. ayun. Oo. Aside from diary rin, ako rin, personally, I have my journal. Yung journal kasi it's not everyday, pero parang yung mga significant event lang. Halimbawa, may inimpress sa akin ng Panginoon, I write it dun sa aking notebook. Para pag may mga time na halimbawa, no, mga binabalikan ko lang, halimbawa pag nagre-write ako, may problem ako halimbawa. So, sometimes dun ko sinusulat yung prayer ko. And then, pag binabalikan ko siya, wow, parang nare-realize ko, o nare-reminisce ko yung grace ng Panginoon na, wow, ang bait ng Panginoon. He is so kind and merciful na tinulungan niya ako in this area, in this adversity, parang ganon. So, maganda rin yun, no? Para at least, Parang personal journey with the Lord. yes, yung parang your walk with the Lord. Ayan, no? So, ayan mga ka-BYIers, no? Make sure na kayo po ay mayroon ng diary. Ayan, no? So, ang advice ng ating pastor, you can buy one notebook, pwede mong hatiin, preaching note, and then prayer diary. Oo, no? So, syempre, dapat ang prayer diary, ang laman yan, prayer request. Oo. So, kailangan po, no, hindi lang po yung pansariling prayer mo, no? So, reach out to other young people also, ask their prayer Oo nga. request. Speaking of reaching out, Sir Brian, nakaka-bless kasi just this week, ang daming brethren na nag-message sa akin, na nag-send through messenger. At saka may mga, ang nakaka-bless pa, may mga young people na out of nowhere mag-message sa'yo, Ma'am, can I have your prayer request? And one of which is isang brethren from Claveria yung nag-message sa akin. And sabi ko, Oo. what a blessing. Kasi just the mere fact na may magsasend sa'yo at magtatanong ng prayer request, it's already a blessing for you. Yes, oo. Yun nga, no, yung mga young people nga, maparaan rin sila. Yung mga iba, nag-post sila sa stories nila, no, na if you have any prayer, may I have your prayer request, parang ganon, oo. So, si Ma'am Mayan, ayan, no, so may nagsisend sa kanya ng mga prayer request, At no. madaming nagtatanong ng Nagtatanong mga ng prayer po. request. Ayan. Sana sa akin rin may mag-send ng remittance. Gcash. Gcash, ayan. Oo, no? So, maganda yung keep that practice or that mindset going, no? So, maganda yan, no? Sana hindi lang at the start of the year, sana tuloy-tuloy yan talaga. No? So, Test natin kasi to become consistent in yung mga yes, ginagawa natin. natin. Yung mga talagang mga magagandang values natin. Tama, alright? Okay, so sa'yo naman, Ma'am Mayan, ano yung point na nakabless sa'yo sa sa preaching na ito ng ating mahal na pastor? I'll take number 2, Sir Brian, yung aim to always be a shining light wherever you are. At that's actually yung testimony mo. Yes, tama. Yung one time sabi ni Pastor, ilan sa mga friends mo, kanina sinabi niya na nakakakilala sa'yo na Baptist ka. It matters kapag alam nila kung ano yung stand mo, and that explains your standard. That's your testimony eh. Kasi for example, ako by God's grace, becoming consistent in, for example, ito sa dressing. And a lot they are asking bakit ako laging naka-skirt, bakit ako laging naka-Sunday best dress. And always na, kahit hindi ko na sinasabi, sila nang sumasagot na, ayan, Baptist. So that's actually our stand and the standard na wherever we are, alam nila na kung ano tayo at saka yung pinapaniwalaan natin sa Bible. And testimony natin yun. So, ang nakaka-bless pa kasi minsan is may mga list kang unexpected na, like for example, may mga students ako na, yun nga, pag nagsishare, and thank you so much, Brother Bal, tsaka kay Pastor Las, yung shinare nyo last Sunday na
you share yung daily devotion with your friends. And I was actually blessed kasi yun din ang na-impress ng Panginoon. I want to do that to God. Sabi ko, it starts with the desire, and of course, you have to take an action with that. And yun, yung may GC kasi kami sa mga klase ko, and I did that. Nagsasend ako sa kanila ng link. Yes. And then, yun, nagpa-pop out. And nakaka-bless kasi like nila yung devotion na sinishare ni Pastor. And may mga nagsasend na, ay ma'am, kasi walang face-to-face. So sabi nila, ma'am, baptist ka pala. May mga students ako nagme-message. So sabi ko, it really counts when you have to really keep your testimony and let others see kung ano yung meron ka. Si God na nasa ating buhay talaga. Tama, no? So, that's actually, no, isa sa mga highlights siguro ng ating year ngayon, no? Because of our theme, Stand and Make a Difference. It's very important that we really shine sa mga offices natin, sa mga trabaho natin, no? So, hindi na lang dapat yung parang tayo, parang we are just on the corner, parang silent tayo. So it's really high time para sa ating mga, especially sa atin dito sa HBBC, to influence, no? So influence yung ating mga ka-workmates, ayan, mga students, ayan, no, para malaman nila yung, syempre kasi it will create curiosity kasi, di ba, ma'am? Oo. So if they become curious, parang doon sila mag-iimbestiga na, ay, ano ba ang meron sa taong ito? And then they will start to see Jesus in you. That's right. Ayan, that's great, right. yes. Ayan. Okay, ikaw naman, Ma'am Faye. Ayan, ano na naman ang nakabless sa'yo sa ating preaching? Point number 4, put God first in everything. So may kukunin ko lang to dun sa topic natin kanina about course na dapat pag kasi sinik mo si God first, for example, sa paghahanap mo ng course, ililid ka niya kung actually kung ano yung need ng ministry in the future. Sure. Right. Sometimes hindi yung need today, but sometimes it's the need in the future. Parang by the time na may need na nun, ready ka na because graduate ka na. And sometimes as young people, di natin nakikita yun right now. Kasi as a young people, short-sighted tayo. So, like sa point na to, put God first in everything. Pag may ginagawa tayo in life, let's make sure na sinasangguni muna natin to sa Diyos kung ito ba yung will niya para magawa rin natin ito ng tama. Ayan. Thank you, Ma'am Faye. No? Ako naman personally, it's number 6. Yung make prayer not a band-aid, but as a necessity in life. Ayan. No? Sometimes kasi, di ba, when we are too busy, when our schedules are too hectic, sometimes we forget to pray. Ayan, no? Hindi lamang sa morning, kundi pag halimbawa, pag nararattle ka na, instead na mag-pray ka to entrust it to the Lord, sometimes inaasa mo na lang sa sarili mo, no? So, ito yung na-realize ko na kailangan pala pag meron kang, you face a challenge, you face an adversity in life, it's very important na idulog mo ito sa Panginoon, no? Hindi yung para ayusin at the start of your day pa lamang, kailangan doon sa pagde-devotion mo, kailangan nagpre-pray ka na, pinagpre-pray mo na yung errands mo, na ayusin ng Panginoon yung flow ng day mo para hindi yung prayer hindi na siya maging band-aid na parang pang first aid na ay, pag may pumalpak ka, Lord, please help me, parang ganon, parang naalala mo lang si God pag may kailangan ka, parang ganon, di ba? So kailangan every day of your life, every time of your life, pag may ginagawa ka, you need to entrust it to the Lord, no? So prayer should be really a necessity sa ating mga Kristiyano because that is how we communicate with God. Ayan siya. Ayan, no? So, yun po yung mga points na naka-bless sa atin, no? Doon sa ating shinare ng ating pastor noong last January 3. Ayan, no? So, tanungin naman natin yung mga ka-BYIers natin. Ayan, no? So, ayan. I think si Ma'am Rica. Si Ma'am Rica, ayan, is one of the few young people na nag-ask ng prayer request. So, tanungin naman natin si Ma'am Rica. Ma'am Rica, ano yung nakabless sa'yo sa preaching ng ating pastor? Yeah.
O, buti pa si Miss Rica, na-injectan na ng vaccine. Di ba nag-inject ka na ng vaccine, Rica? Nakita ko kasi sa comment. Sige, papasa. Hello po. Hello! Ay. Jamie sa camera pa. Good afternoon. Good afternoon, Pastor. Good afternoon, brother. Hindi ka nga naka-bless up na i-preaching ni Pastor Kabsat. Nilay talaga prayer kakabsat. Kasi ayun nga, by God's grace kakabsat ket PJT misa nga pagkisasarita ni ti Apo kanya tatang year. It is one of my goal kakabsat nga agbalin nga misa nga prayer warrior by God's grace. Ket hala nga DJ kakabsat nga instance kakabsat nga insarita kanya ni Lord nga prayer ket misa dapat nga necessity. Hindi kit di everyday kakabsat ket kumbaga ket suro-suro na kanya ngem parang siya ket stubborn nak lang han ko lang maaramiden. But then ka-design nga time nga agkasaro nga iti preachings, iti devotions nga kakabsat ket nga prayer iti mabasbasak, mamaya ka preaching iti kakabsat ket talaga kinonvict ni Lord nga halang nga dapat nga iti self ko iti pag-pray ko hindi iti pati dagiti brethren pangrunaan dagiti papastor kabsat ni so iti mangyayam-remind kanya kay inaldaw-aldaw nga dapat iti prayer kabsat ket isu ti agbalin nga biag iti maysa nga Kristiyano ket DJ kabsat I had the chance by God's grace kabsat nga ag-as iti prayer request kadagiti kakabsat iti hala nga dito church dito Claveria nga dikit di pati ijay Itabakara, ijay Hawaii, ijay Pasukin kakabsat ket it takes ijay courage kakabsat kasi giduduman jay ket hangko uning ang nakasalasarita hangko uning ang mukha siya kakabsat ngem pas may isa nga agkakabsat iti Apo ket DJ ket dakkel nga ba nagkabsat nga may contribute tayo iti padatay nga Kristiyano ket I believe kakabsat ni DJ ket blessing and I praise God for that kakabsat. Iti grace na lang kakabsat DJ ang aming kinimigay tayo. Ayun kakabsat, please pray nga tuloy tumadet kakabsat ng goal nga mabalingat nga makita iti kakabsat nga example by God's grace. Hindi lang pagkatilan tayo. Alright, ayan. Maraming salamat Sister Rica for sharing your insight or your kung ano yung naka-bless sa iyo sa preaching ng ating pastor, which is I believe yung mga karamihan talaga sa ating mga young people ay yung sa paggawa ng kanilang prayer diary. Ayan. A few inches later, day 2, day 3. Sinakop na ata tayo. Oo, may virus. Ayan. Okay, so ngayon naman, pakinggan naman natin ang masasabi ng isa sa mga brethren natin sa Pasukin. Ayan, no? So, we have Brother Dante. Tanungin natin si Brother Dante. Andyan po ba si Brother Dante? Si Sister Yoli na lang. Ay, si Brother. Sa bahay ninyo. Oo. Ng HBBC Pasukin. Ay, wala si Wala Brother daw. Dante. Okay. Okay, si ano na lang, si Brother Reagan. Ayan, Brother Reagan. Ayan. Okay, so can you please share with us doon sa points na binigay sa atin ng ating pastor, goals that will make a significant difference. Ano yung nagkaroon sa iyo ng impact sa buhay mo this 2021? Ayan, so far.
Good afternoon, Kapsan. Naka ipa saritaan ti Apo kanya ket DJ o galing mag daily devotion Kapsan preaching ni Pastor ket isa ti nakisaritaan ti Apo kanya nagaduti wagas iti Apo ket message iti panagbasa iti daily devotion or no addaman di iti libro nga panggep iti Apo nga mabalin mo pagluwan kasi ijay ka makaala ti insights no kasano pay nga agro akas Kristiyano ken mangted talaga ti realization ken kano kasano nga iturong iti life mo no ana iti pagayatan iti Apo ken no ana makaitubeng no ana di ijay mabalin nga i-assess mo iti life mo nga ay madigayang ti kasjay madigayang ti kastoy ket day by day, makita mo nga adda iti panag-grow mo kasi hanggang agtal na or adda DJ desire mo nga mang-search iti Apo. So nga nagmayat DJ nga wagas or way iti Apo nga nakisaritaan ni Pastor tapos may kasabana kada tayo nga agtutubo ken kastamet kakabsat nga addamit kada tayo nga no aramiden tayo or haan nga parabor lang iti Apo maka arami DJ lang makasa. Alright, thank you, Brother Edgar. Oo, parang balita ko, dumating na ata yung mga daily breads ninyo dyan sa Australia. Ayan, no? So, ayan, no? Hopefully, no? Sila na yung mag-share sa kanilang mga Facebook nung ating mga daily devotions, no? So, talaga naman, no? Na on fire yung ating mga young people when it comes to prayer ngayon and daily devotion, no? So, I think isa sa mga factors kung bakit nagiging isang discipline na ito sa ating mga young people is because yung mga mga stewards natin, mga leaders natin, they always remind them to read their Bible, to have their daily devotion, and to have their prayer diaries. Ayan, no? So, marami pang iba, no? Marami pang mga young people ang gustong mag-share ng kanilang mga learnings sa mga preachings ng ating pastor, but for the sake of time, no, we will give you times sa ating next episode. Abangan po ninyo, no, yung mga kaabang-abang na segments natin and our third season. Wow, Sir John Joseph, third season ng ating Doc Talk. Ayan, no? So at this point po, ay kasama na po natin ang ating mahal na pastor. Let's welcome, palakpakan po natin ang ating senior pastor, Pastor Pruvi Cadalinya. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon, Brian, Joseph, Mayan, and Faye. Doon ako sa office kanina. Nagiginig ako mula sa simula. At nakaka-refresh at nakaka-relax pala itong segment na ginagawa natin. I was refreshed. Oo, lalo yung mga starting line ninyo kanina, talagang kung Kristiyano ka na hungry for the Lord, talagang sa simulang first statement pa lang, nakaka-bless na. Amen. Oo, personally, I was encouraged at blessed doon sa mga first line at sa mga testimonies na inyong binahagi. I was on my cell phone kasi I wanted to check on all the young people kasi I'm happy to see many young people. At the other hand, yung bang pastoral care na sana lahat ng mga young people natin nag-a-attend sa ganitong mga pagtitipon. Sayang di ba? Amen. Kasi bibihira yung mga ganito. Ito yung mga tipo na hindi mo pwedeng i-miss, kumbaga. Amen. This kind of activities and program because in this time and hour where we hear an increased number of depression and discouragement and suicide, saan pa tayo tutungo kundi sa salita ng Panginoon? At doon tayo huhugot ng ating lakas, ng ating wisdom, ng ating tawag dito, understanding pagdating sa buhay. Okay? So anyway, pakitignan nyo na lang yung mga kasama nyong young people,
if they are watching on the live stream or they are in the Zoom or they are in the sanctuary. But in case they are not there, please call them, please message them. And alam mo, pag ang tatay nagpapakain gusto niya lahat ng anak niya nandun di ba? Amen. So I pray that everyone could be with us. Maybe may mga other valid reasons why others could not join, but just follow up on them. Oo. So kung wala sila dyan sa main sanctuary, just message them. Sister, Brad, magsisimula na yung message ni Pastor. So please tune in sa live stream. Okay? As of the moment, 40, ilan ang nasa live stream natin? 42, Pastor. We have 42. Praise the Lord. Amen. Okay? Sa Zoom, we have almost 20. And that includes our main sanctuaries in Lawag. Okay? I'm glad to see those young people in Lawag. All right? And Pasukin and Kastamot de Claveria. Diyan sa Australia, yung kanilang living room ay naging sanctuary. Every time may service, it is hallowed for God. Amen. Ganon din sa ating mga young people na nandito ngayong hapon. Okay? So, Digitay stewards tayo. Please check on our young people if they are in the live stream. If not, please call them, message them, and tell them, Pastor is looking for you. Hinahanap ka ni Pastor. Okay? Because we want everyone to be blessed with the Word of God. All right. Ngayong hapon, for the next 40 minutes, I'd like to share with you this message. Itong isa, ituloy ko ulit next time, no? The 6 questions to ask when you have trouble knowing or doing the will of God. Amen. But there is a message that has been preached in the HBBC many years ago. And it is still means so much today. Ang title ng aking lesson ngayong hapon is, Life's Most Common Regrets. Life's Most Common Regrets. Okay? Have you had regrets in your life? Yes po, Pastor. Yes, Pastor. Pag sinabi kasi nating regret, those things are probably the things that has value and you've missed them. Sayang, di ba? Na-miss mo yon. So, bilang mga kabataan, itong message na ito serves as a warning. So that if you count your age, your present age, double it, or triple it, or just add 30 more years. Kasi hindi natin alam ang buhay, no? Life is very short. So if the Lord will give you 30 more years, wow, mahaba-haba. Marami tayong magagawa. Now, 30 years from now, you will look back. And I hope that you will be glad and say, wow, I praise God. Sinunod ko ang Panginoon. Hindi yung 30 years, you will look back and say, I wish. Yun ang ibig sabihin ng regret. So what I'm going to share with you, listen very carefully, are the life's most common. These are most common regrets that older believers, older people in the Christian family regret. And so, papakita ko sa inyo kung ano tong mga to as a warning, and I'm going to show to you how to avoid them. Amen. Paano natin ma-avoid itong mga bagay na ito? So sana ang prayer ko, the Lord will really nail this down into your hearts. And tayong mga magulang, sapagkat may mga magulang na nanonood po ngayon, we have parents watching right now, take this and share this with your children, discuss it with them, and guide them in such a way that they will not live their lives na pagdating ng araw, they will be full of regrets. Number one regret is, I wish I had acted when I was young. I wish I had acted when I was young. This is a man
who is telling it's too late. Or may time pa, kaya lang sana sinimulan ko na bata pa ako. Amen. So ang aking tanong sa iyo, what do you think are the important things in life that you should begin doing now? That when you grow a little older, you will say, I wish I had done this earlier. For example, in 1 Corinthians chapter 6, verse number 2. 1 Corinthians chapter 6, do ye not know that the saints shall judge the world? And if the world shall be judged by you, are ye unworthy to judge the smallest matters? I want you to highlight that statement, smallest matters. Alam nyo, may mga bagay na sa tingin natin ay maliit. Pero pag ginawa mo pala ito, malaki ang maitutulong sa'yo. Small things that contribute great things into your life. One of the natures that young people must learn to combat is kunata yung selfish pleasures. Pleasures ng laman. At times, some young people cannot control it. It seems uncontrollable. And if parents intervene or intervene, it seems that they are interfering rather than intervening. Kasi they intervene kat good intention. Nga igawid na ka dagiti naganak mo, tapnon ti kasta kat saan nga umadayo itibiyag mo. Kat they jemot interfere ko na tayo, kas lang ay DJ no interfere, kas lang dete makialalam. Kaya minsan pilit nating mga anak, pagkausap natin yung mga parents, para nating sinasabi, ang kamang nga makial alam ti biyag ko. It seems that a child knows it all. And he knows the way, and he knows everything that must be done. Yung ako nanong, di kay man nga makial alam iti biyag ko. Masakit pakinggan sa parte ng magulang yon sa totoo lang. Kaya minsan, kahit alam ng magulang na tama yung sasabihin niya, hindi na lang niya sasabihin kasi yun ang isasagot sa magulang. Di dakmang ngamin nga pakialaman. And, as young people, one of the things that I would say, you must do it while you are young, is obey and honor your parents. Amen. Kasi halimbawa, no samon to lang i-honor ni nanang kang tatang mo into no agbugbog sutan. Kat isunton iti kaslapan ng ipakitam iti ayat mo king kuana. Alakat adapay gundaway nga may mayat ko mano idi pela kapigpigsaan na. Di ba? O dumteng ti time ni nanang kang tatang mo, handamot may enjoyin iti rum war unay. Kaya isumot iti panakapanunot mo nga mag-treat kas pagarigan. Agad idi ko medyo kapigpigsaan da pelan. So ito yung ilan sa mga bagay na generally speaking, people regret and they look back and say, I wish I had that sense of maturity na na-realize ko ang halaga ng bagay na yon at sana noon pa ginawa ko na. Bakit ngayon ko lang naisip to? I wish I had acted when I was young. Another thing that I can say that you need to do while you are young is to read books. You must prepare yourself very well so that when the moment comes, you are prepared. Di nga min? Kasi amom ti panagbiag ket ti apot mang create ti chances eh. God creates chances and opportunities. So, DJ iti parte ni Apo Diyos, sovereign. He can change the course of time to your favor. He can open doors. He can create chances and opportunities. Bilang isang tao, bilang isang anak niya, mahal ka niya eh. Maraming mga good prospects in the future. Now, having that in mind, kunang kumati Apo, Lord, what preparations do I need to make while I am young? So that when those moments come into my life, I am not caught into surprise, but I am prepared. And I would say, I was wise
nga inaramid ko dirubeng nga panagsaganat. Ang tawag natin doon ay projection. Ma-project mo, DJ, kasla pangiturungan iti apo iti biyag mo as far as your service to God is concerned, as far as your ministry is concerned, as far as the church nga nangisaadan ti apo king ka is concerned. So makitam digiti nga banag. You know, when I was younger, hang kumakita amin, but I had that desire, which I don't know why I had that desire, and I believe it's from the Lord. I had that desire to read leadership books. I was very young, early 20s. Permi nga ti libro kanyak idikot ko, kasla jewelry, it's precious to me. Permi nga no aggapo ak Bible School idi dumagasak ta PCBS, adasang kabasit nga nabati akwartak ka DJ nga lawas. Inak gumatang ti libro. Ammom no hana umanay DJ gatang kot libro. Nakabaybayag di PCBS, pas basaag to di libron. Kat no makurso na dak on di libro, and I want to really take hold of it because there are things in that book that I want to, write it in my notebook. The following week, yurnungak manan, no dakwartak gatangag di dyan. Ket agyaman nakmet iti apo ta ni Papa, ni Pastor John, ada di libro idi nga leadership book ti John Maxwell, ginatang na amin. Oh, wow, sabi ko, what a blessing. Tapos, bukas pa nung araw yung Lifeline, merong isang bookstore sa Manila na ang binebenta ay puro mga Christian books. Karamihan ay galing sa mga fundamental Baptist authors. So, dumating yung time, magsasara na siya. Kaya they were going on sale, as in. Akalain mo yung libro, na halimbawa ganito kakapal. Yung kapal niya, ganun din katindi yung laman. Pero yung presyo, 50 pesos, saan ka pa? Kaya naalala, diyan mo naman lagip ni Papa, but we went to that, di mismo nga kaslang, what do you call that? Di mismo nga bodega da. Yeah, warehouse. We went to that warehouse. And literally, they puraw nga lugan idi, almost the half of it, puno ng mga boxes, puro libro. And we still have those books today. Amen. Kaya, nung araw, nakikilala ko yung mga pangalan na Jack Hyles, John R. Rice. Yan yung mga talagang matunog na mga Baptist preachers and leaders. Charles Spurgeon, D.L. Moody. So lahat ng libro na makita ko noon, 50 pesos, 120, binili ko lahat yon, binili namin lahat yon. And I'm so thankful to the Lord. I did it when I was younger. Amen. Kasi no itaak pela siguro nga mangrugi, palagay ko it's too late. So, what are the things that you should do now that you are young, that if you fail to do it, when you're old, you would say, I wish I had acted when I was young. Inaramid ko kuma idi ubingak pay. Sinurusurok ko madetuyan idi ubingak pay. Like panagubra ti unag tibalay, sursurum itan. Like other things that, practical things in life, I need to do it now. Because I don't have all the opportunities in life. Opportunities only comes once in a blue moon. And when it comes and you are not prepared, you lose the opportunity. It can go to somebody who is prepared to do it. Sayang. Ito yung awit na sayang lang. Diba? That was an old song, Tagalog old song. So I hope nga tumatak kada kayo deti nga banag. What is the first point? Let's say it together. I wish I had acted when I was young. Kaya alam nyo, magpasalamat kayo dito sa church natin. Maipaganat-gat nga permi, dagiti banag nga napateg kan nasisita. Sometimes you take it for granted. But we emphasize it anyway. And I hope it will sink down. Ag-impress ti Apo kang ka. Number 2, secondly, I wish I had known then what I know now. Digiti lang lakay nga kunada, naamuak kumaman la idi. Apay nga tatak lang nga naamuan. Diba? I wish I had known then what I know now. Naamuak kumala idin. Apay tatak lang nga naamuan. For example, di kita'y na-save on the older age. I believe, adadamot nanging kaskasaba kadakwada when they were younger. But they were shunning it away. Diba? Kadjay. One time ko, di kita. Dumating yung time na, situation happens, make their heart
ripe to hear the gospel. And finally, they open it for the gospel and accept Jesus as their personal Savior. And then begin to enjoy that walk with the Lord. They begin to enjoy, kasi kami ragsak na't masave ka. Kasi kami ragsak na, sana noon ko pa nalaman to. Ba't ngayon ko lang nalaman ito? Kaya alam nyo, as part of living wisely, I do this every year in my birthday. Kunak no kati Apo, Lord, maminsanak lang, especially the 30 years old ako. I'm now 35. Kunak iditi Apo, Lord, maminsanak lang Apo ng 30 years old. Kaya't kung nga maamuan, dagiti dapat kung nga maamuan itan, nga tuno 40 pelat pa nakaamok na ladaw tun Apo. I need to know the things that I need to know now. So nga, per me, sapsapulot no kati Apo, I seek the Lord. Kunak, Lord, show me the things that I need to do now. And you know, God is good. And God is so gracious because di gidi amuna nga dapat nga maamuak itan ket ipakita na kanya. Tapnon di kasta I can act on it earlier and it helps me go to the next stage and transition of my life. You know, I would also say on the other hand, consider your trials as God's way to teach you lessons because there is something He wants you to learn. No anyaman DJ trials mo, anyaman DJ burden mo, anyaman DJ struggle mo ti agdama. Do not just ask God to help you how to solve it. Do not just ask God to help you to give you the grace to endure it, but ask God, Lord, what lesson are you trying to teach me in this present struggle right now? With that mindset, lumawa, umunag, bumaknang ti panunot mo, iti ado nga kinasirib. Ket amuyo, as young people, dakayo ti usaran iti Apo nga standard. And as a standard, dapat, no standard ka, you have the necessary ingredients and elements that make up an excellent person, a world-class Christian that shines the brightest in this world. Kat digitoy nga excellent wisdom, most of them are learned. We learn them in the Bible, but we appreciate its value to no dati kadigidayon nga situation ti panagbiag. Really. There are many things you hear from the pulpit, you read in the Bible, read from the daily bread. Ma-appreciate mo to lang ti value na digijay, into no adda ka iti struggle ti panagbiag. Iso nga, if you're going to be an excellent Christian, a standard, and by the way, kahit kung ipakita kada kayo ng young people, noon yaman digiti problema, yaman digiti failures mo, don't be discouraged. Don't feel down. Don't be depressed. You know, because God is molding you. That's a part of God's molding process in your life. Look at it, nga kunam Apo, dedikat pasat na amin, tingka pa ng mulmuli iti panagbiag ko. What a very comforting thought. Am I right? What a very comforting truth. Kasi, if you ask young people, the reasons of their discouragement, marami iba-iba. Ito lang kayo masasabi dyan. Ano man ang reason mo na nadi-discourage ka, huwag mong tignan yon na reason para ma-discourage ka. Ang dapat perspective mo doon, God, wherever I am at right now, whatever I'm going through right now, I know you are molding my life. God is molding your life. Why? Because He wants to mold you to become a standard. Alaan nyo, deti ko na ni Pastor Ruben, and I like this quotation from Pastor Ruben. Sabi niya, if the world sits, stand up. If the world will stand up, you stand out. If the world will stand out, you outstand them. And if the world will outstand, be the standard. Amen. Ulitin tayo dyan. If the world is sitting down, stand up. If the world will stand up, stand out. If the world will stand out, you outstand them. And if the world will outstand, be the standard. Amen. Ibig sabihin, mas ahead tayo lagi kaysa sa sanlibutan. And that can only happen if your heart has the passion, a godly passion, to know God more, to read the Bible, to learn the wisdom of life. So again,
I wish I had known then what I know now. The text is 2 Timothy 3:17. All right? Ano sabi ng 2 Timothy 3:17? That the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. And when you begin to know and learn something, DJ ko na ni Manong J. Braille Itay, he keeps a diary of it. He writes it down. Digidi kas la i-impress ti apo kang kuana. Digidjay kakabsat. Kat mabalimunto nga i-share iti sabsabali nga tao. So, when you learn something in life, valuable nga insuro ti apo king kakaawis nga wisdom, you may write it on your Bible. I used to do that. I don't do it anymore kasi adamot notebook ko sa dati cellphone ko. But I used to do it. No makita yun lang, digiti mo una nga Bibles ko, permi nga kuring-kuring. Aming nga available nga page na. Ado nga surat ko dyan, quotation. Adapay date na ano nga nabasak, di nga quotation. Digi dyan nangagat nga message, no anat nakablesak, isurat ko di dyan, adapay date na, sino nga preacher. Sometimes, ang ginagawa ko pa, no, digi guest speaker di, papirma akpay no kwa, pasaynak ka DJ pastor nga nag-preach. Oo, tapno di kastagat, when no, tunumapang ko, sublian nga basahan, kat malagip ko, DJ nga, panakidil iti apo kanyak from that message. Iso nga, sapay ko matahang agbalin nga sobrat kinaayam ti panunot, dagiti agtutubo. Ken agbalin nga ubing-ubing, no di ket agbalin nga manakam, ken nataknen. Number 3, regret. I wish I had listened to good advice. I wish I had listened to good advice. Oh, kunana, dinengeg ko la kuman iti pamagbaga. Di ngamin? At dati pagsasauta yung nga Ilocano, ti madi ti patigmaan, ket mapan ken karigatan. Amom ngamin no daduma, no adamang bagbagaken ka, ket aglalalo no feeling mo, dete hamo kayat nga mabalyar DJ, kayat mo uno jay decision mo, you will never pay attention to that good advice. But do you know how important good advice is? It's more important than silver or gold. Because uray ada silver and gold mo, no awan mga advice king kateramidum kadeta, akat isumutlaeng iti punto nga pakadadaulan, di biyag mo. In Proverbs chapter 12 verse 15, the Bible says, basahan tayo man, the way of a fool is right in his own eyes. Data iti may nga foolishness. Day maag ti amuna di ubraan na iti panirigan na ket usto wenno nalinteg. The way of a fool is right in his own eyes. Young people, one of the best things that you can do with your life is to admit that you don't know it all. Amen. Deti nga tanti may sa nga karigatan nga aklunan ti agtutubo. Deti hanapay ammo amin. Tano da duma no umasta ti young people kasla ammo na amin. Deti di na kayat ti ko natin nga di na kayat ti paisuro. Di na kayat ti mabagbagaan. Di na kayat ti dumngeg. Malagip ko nukwa ko na digiti naganak ket bengeg ko na danukwa. Anak kaya nga sawon ti bengeg. Dete bagbagaan, tela takayat na ti pakpakayat na. Di kat bengeg, hanakayat nga dinggen, di pamagbaga nga mayat advice king kwa. You know, don't waste this opportunity nga digiti natakneng ken manakem. Especially dagiti naganak nga isuda ket makaited iti napintas nga advice king ka. Don't waste your time and opportunity. Han nga aksidente nga digitoy nga tattao ket insaad da iti apo iti biag mo. You have your parents, you have your pastor, you have mature men and women in the church. Nga digitoy kakabsat, DJ pa nag-advise me kada kayo nga young people, is seasoned by realities and experiences. Ket nagdakkel nga banag kakabsat, nang runa kadakay nga adding me iti pamati, younger in age and younger in the faith.
nga mai-share mi kada kayo digiti nga advice nga digitoy ket naggapo ka digiti realidad nga napasamak iti bibiyag mi. Di ngamin? Amen. Kaslang kuma, example, kung kunamin no kwa, da kayo nga teenager, idyan nyo deta ar-arem. Amom deta nga panangibagami, true day jay. And we can prove that. Because no naki-engage ka, 14, 15 tatawon mo, ket pinabusuyam dayta nga kaririknam, adu iti busbuson na nga tiyempo kon resources king ka. Di ngamin? Adu busbuson na. Imbes nga di focus mo 100% nga nakafocus ka kuma iti panagbasam, panagserbim ti Apo, inutan nga dete madadael di panagserbi. So nga sometimes makitam digiti young people nga teenager nga very active nga para ti Apo. Madamdama kakabsat ket aglusulos uno og lamiis. Uno haan dete barusing yad iti panagsungbatnat naganak. Kung kunami no kwa adalakit di anomalyana deta nga agtutubo. Anak ka na sa unti anomalya at da ilimlimod na nga palimod. Mabaling nga da kasinsinarot na, mabaling nga da katetext na. Because whether you like it or not, mahahalata at mahahalata sa galaw, sa attitude, sa pagbabago ng ugali. Kasi no godly ka, nataknang tapanunot mo, nalimpyo nga ugali. Ngam once nga agsabali kakabsat, madi pa nagsungsungbat mo, yan ti church, han na makita DJ kinabara di pa nagserbim iti Apo, adalakit di mangyaw awan ta panunot mo. Adalakit di mangsansansil mo, deta pusom. Baliktadom kit di tabado mo, tapnon di kastagat masurutan pa iti pagsubliam. Iba ka man ta kaabay mo, baka damang sansil muging ka, kunang. Nasansil mo kan samot ton, Brad, kunang kingkwana. Pudno deta kakabsat, amman, da kayo nga young people nga nakapadas ti deta, isut may isa nga banag nga rason nga paglamiisan ti pamatim deta. Kasi guyudon na ka eh. Kumbaga, ada aspeto ti biyag mo nga mo maisurrender ti Apo. So, once nga da may isa nga aspeto ti biyag mo nga di maisurrender iti Apo kakabsat, dayta nga banag, isumutten iti pangtipuugan ni Satanas ti biyag mo. Iso nga, da kami nga inauna, we are quick to discern and detect. Once nga ti young people, nakakaktibo, bigla kakabsat, ngagpukaw, uno aglamiis, hangka gwander, siyempre, adarason na, di ngamin. Alangamot nga ti apot ng iba, gaking kwa nang agbackslide ka, kung nangarot ti apo, hamot eh. Definitely, there are some factors nga isut na kaigapwanan na, nga detay dati nga nakakaktibo, kat naglami isunan kan bimaawan. Nuhan nga barkada, mabalin nga digitoy ket arem. Iso nga, amuyo, ipaganat-gat ko man da kayo nga teenagers, take this from your kuya. Isardeng yun, digita arem-arem. Awang benefit na nga maala mapulos. Madepress ka lang. Madiscourage ka lang. Masaktan ka lang. Maperdit pa nagbasam. Intunog, tawon ka 25. Kita nyo, digiti kakadwak dito. Damagan nyo manot tawundan. Nalabsandan, DJ stage nga dete dangerous zone. Kasi amuyo, deti kina teenager, dangerous zone nga talaga dito. Dapat admita rin nyo, DJ, young people. Iso nga kasapulan nyo, ti parents yo, kadetang stage ti biyag yo. Aklunam, uray na sakit ko nam Apo, kasapulak ti panangigawid ti naganak ko. Kasi, deti konsensyak, amok nga madidigiting obraek, nga mahangko kaya, nga ituwid, iti bukod ko nga sarili. Iso nga no kadidigiti naganak ko handa kumala mo uma nga mangbagbaga kanya kunam ti Apo. Amuyo deta young people, deti bagbagak kada kayo kumagat yan ta puso yu deto. Kumagat. Amok nga mariknayo deti bagbagak kada kayo nganuhan na usto ta tuturungam.
Ije kaun ganti pusom, numalagip mo, iti apo ko nam apo. Maditi turturungek, ngam anangarod ket jakmat kaya nga kontrolon ti bagbagik. Sapay tahan na mo uma, dagiti naganak ko nga mangungunget, uray song basong batak idano daduma. Tano awan da nga mangungunget kanyak apo, baka na perdin nga namimpin sa tibiyag, kuko naman. Agpeso deta kakapsat. Ya, iso nga, da kayo nga teenager, ma-value yu kuma, iti protection nga, adda kayo iti sidong dagiti naganak yo. Nga mangbagbaga. Kitam jay prodigal san, pimmano jay sidong ti authority nga mangproteher iti biyag na, at napasamak kan ko na. Kat kasta nga talaga't mapasamak kan ka, nog prodigal san ka. Kasta kakabsat. Mapuko mo jay joy, iti maysa nga anak iti apo. Oh, amen? Iso nga, masampol kakabsat nga dumngeg ka iti pamagbaga. Ulitek man na, timadi ti patigmaan, mapangkang karikatan. Kat amuyo, listen. At dadayang people tayo dito, nga once and for all, dimngeg iti pamagbaga. Narigat, ngam intuwid dati biyag dagat ita, thankful dati apo, ta dinengeg dati pamagbaga. Sipin mo yun? Lingamin Hana? Oh, tanyo nakaragragsak ni Hanan. Nagagagagat nga umay ag-practice iti orchestra every Saturday. Oh. Aming nga service present, di ba? Oh, kita? Alakat hampela perfect siguro di balay daya. Dapela pa nagsungba-sungbat na no daduma siguro. Ay awanan. Kita, nasingput Daniel, nasingput dedi kasin Simon. Singsingput kamot to na. Oh. Nasingputan. Ngam once kakabsat nga maarman na deto, ay awam man. Hamba nagpepeso. Maarman na lang kakabsat, awam man. Mapuko man deto yung kakabsat. Ngam haanan din amin? Haanan. By the grace of God. Nakita yung kakabsat. Amoyo practical deto, reality di pa nagbiag. Iso nga, no ammom nga danger zone deta serkem nga panagaram-aram. Di kala ser-serkenan kasi narigat rumwar dita. Once nga isut sinurek mo deta, aram-aram, sika dasel. Manutaw mo maun. 18, o medyo malabsamon. Dape lang. Ayan. Oh. Katakatawa kasi ka Justin. Oh. Dakay dita Claveria. Balaam kadabalak. Oh. Jericho. Okay. Oh. Dakay dita Lawag. Ni Princess. Ni Tala. Oh. Amen. Nagadukay dita. Praise the Lord. Hanyo sir-sirken deta nga banak kasi amuyo nga danger zone deta. Danger zone. Katla kumunoy, once nga dakad ta, nagrigat ka lumungaw, ibagbaking ka. Oh, iso nga, itapelang, liklikam di jayin kat kunam apo, isurrender ko king ka, deti kinagtutubok. Tahaan ka di nga itinain lubungan nga panunot, kinaaram, iti agpanuray kanyak. No di kat dingget, digiti advice iti sa Kat agbiagak nga nataknen. Di ba? Agmature dak kumaapo ti kinagtutubok. Kasi at that time na deta, time will come. Dumteng tulat ta. Urayhan mo sa pulong kat dumteng tulat ta deta nga tiyempo. Di nga min, J. Brian? Di kila tultuladan na ibidyo man. Ipakita man ni Kuya J. Brian kan Kuya JJ. Oh, di ba? Amuyo timoto ni Kuya Jan Joseph itang atawen. Baro nga tawen, baro pailaeng. Dayjay. Dayjay timoto na itang atawan. Baro atawan, baro pailaeng. Oh, amen? You see that? Pero hindi. No one is pressuring you. Manutaw mo ka din. 32 pa. Agat mapangatalaga mo ito na. But no one is pressuring you. Kasi amom no 32 ka, na-realize mo ti reality di pa nagbiag. Hana asi-asi. Ngam ti lang i-consider mo nga wisdom. Nusakan to lag, asawa tong 40 titawom mo. Katay anak mo kas pagarigan, 20 years old nanton, 60 kantong ka 20 na pelang. So, panunuto mo day jaya. Amen? Kat baka dadabalasang ditang agbuy-buya. Okay. Isum man ni Kuya John Joseph. Hangko ilakla ko isuna kakabsat. Yet advertise ko lang. Amen. O yan. Okay. Oh, ito. Faithful dito iti apo kakabsat. Oo. Financial Secretary ti Church. Nataknang dito. Amen?
Oray mo tiyak ko na ni Kuya Jebray. Isirisirip na jero pa na jay. Wala. Ayan. Tamo yun ni Tito Dante kung Tita Yoli kakabsat excited ang agkaapo ko. Ayan. But no one is pressuring you. Diba? Just prepare yourself. So I wish I had listened to good advice. So nga mo yung young people, dumngag ka iti good advice. No awan lakat anomalya tabiyag mo kat nawaya ti panagdingag mo't advice ngam no adot ilimlimod mo kat kwa talaga nga digiteng advice ngamin kat kumontrada di kayat mo no kwa. So nga sapay ko ituloy tayo dumaminsanan ta nakaim imas dito nga putahe. Anat na adal tayo nga malem. Number 1, I wish I had acted when I was young. Number 2, I wish I had known then what I know now. Number 3, I wish I had listened to good advice. Can you imagine, no? Biglang dumami ang viewers natin na nag-66. What a blessing. Iso nga, dakay nga young people, hang kayo nga umat-adayo iti pastor. Agpa-advise kayo. Kadigiti naganak yung asit ganyo ida mo yo. Awan sa bali nga kasayaatan nga asit gam nga pagpa-advise. No, diti parents mo kasi ay ayatan na ka eh. Di ba? Dakad mo't naganak nga advisean na ka di pakadaksam mat. Isagmak na kaawa na. Aming nga naganak ti kayat nakakabsat kat maisagot tabiyag mo ti pagsayaatan. Di ngamin mga parents, may mga parents tayo rito. Di ngamin Tito Irenyo. Di ba, Tata Ents? Kita nyo, digiti sumagmamanong at datang lalakayan ti church tayo. Awan naganak, nga mangirubo ti anak na kagabsat. No, di ka tinaganak, talagang, di ba, isagot na ka, di pagsayaatan. Kastamot ka da kami nga pastor. Kure no da duma, da digiti medyo impaungat. Uno, straightforward nga digiti mensahe. Digiti kakabsat kat maibagakan, maibalikas. Tapnon ti kasta kat mangriing kan ka. Kat pakaiturungan iti panunod kan puso. Iso nga, I hope that iti lesson nyo. Brother Jacobo, amen Brad? Ni Brother Jacobo kat nag-grow ti spiritual life na. Okay? Iso nga si ka Tintin. Singsingput ka ta. Amen, Tintin? Ang kapapaanaw, di balayuwa? Amen? Brad, ibagam no ko no papaanaw at ikararagtan. Okay. I'm just kidding. So, intay yung kakabsat ti paragkararag, Lord. Thank you so much. Iti dayti nga malem. Napintas dito lesson me life's most common regrets. Life is too short, dear Lord. Kaya't hang kumang at ipanunot mi agbaling nga inaayam na inlubungan kan sina Satanas. No di kat agbaling nga manakam na taknang seryoso na Diyosan na espirituan na langitan. Apo, dito nga lubong, adu ti pakalilawan, adut pakaitibkulan, adut pakasulisugan, adu ti pakayaw awanan. Ngem, agyaman kami apo, ta adati church, iso nga apo, uray kadi, adati rik nami kan awan, nga umay makigimong, umay kam kumalat na makigimong apo. Uray na bannog kami, uno sa umay kam kumalat na makigimong ta. Di mi lang amo apo, no anya iti mensahe nga mang sabot ti pagkasapulam mi. Advice apo. So again, continue to bless our church. Thank you, Apo. Get bendisyon ang isumarno nga paset. Dedigimong me. In Jesus' name, Amen. Samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masayang kwentuhan at exciting na mga lessons, topics at testimonies na magbibigay aral, lakas at tibay para sa ating lahat. Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto Dito sa Doktor! Praise the Lord! God bless you. Hintayon ka digiti sanctuaries, kabsat, dagay dito Australia, sayang, hanggang makaparticipate ti Lord Supper. Ngayon magbuya kay lata, okay? Watch and be blessed. God bless you!